Ko siya. Ano ba yung expert mo tambag mo na mga wala experience? Tanang butang ang mamahimong maayo. Love kay na mo ang programa ni mo Kois. Isang wa pa ka nangutana. Basta't maminaw, sa tagalang gikahinaman, o always on the go. Hala! Yan mo niya ang Davao! Sana! Maayong buntag Davao! Sha-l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 a. Everybody sing! Sha-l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 a. La vida. 오빠! 엄마, 오빠, 오케이, 가요. 안녕하세요, 카렌. 그럼 스타일이에요. 오케이, 뭐? 오케이, 가요. 오케이, 가요. Salubungin natin ang umagang afternoon na may siglat saya kasama ang nag-iisang DJ na DXAB Radyo Patrol 1296. Una sa balita, una sa public service plus entertainment. Na ang nagsasabing ako'y sa iyo lamang. Diba? Kasama syempre mga pamilya ang inyong nag-iisang DJ KOKYMRT DJ Kokoy Martinez in my house, yo. He's in my house. My house, my house, my house, my house. Hello po sa inyong lahat! Ay, na nag-PM sa kato ni Aging Adlaw. Ay, nadunggan na kita ka Kukoy Martin. Gahapon lang dyan ka na ako nadunggan. Asa man day kagibutang di ay. Sensya na kay mga pamilya. As much as I wanted to. Kahila sa English. As much as I want to onboard 11 to 12 noon mga kapamilya, no? Pero naagid ko dito sa kauluhan para ma-host na Pera o Bayong. Thank you so much, no, kay within this year, no, I have a lot of opportunities nga miabot sa akong kinabuhi. Na ginapasalamatan ako syempre ang kapamilya ABS-CBN. Kaya motuod ko kapamilya no na sila ang makakita kung unsang talento nga naa ka. So, regardless mga kapamilya sa mga gipag-agian nimo sa kinabuhi o unsa pang mga kaguliyang, no, there will be the perfect timing para sa imuha. So motuog yun ta, og mabilib yun ta kapamilya no na naging kita gana si God para sa tuwa, no? Di lang kita magdali. Moabot yun. We have the right job at the right place. Marag wrong mong gusto nga ako. We have the right love at the wrong time. The right time yun ang muhatag si Lord og kanang blessing sa imo na deserve nimo at the perfect time. Ayan. Kaya naman sa mga pamilya po natin na nakikinig na grabe, no? Holiday rush. Na ginatawag nato kanang New Year rush mga kapamilya. Na ginatawag nato nga kanang grabe kanang panic buying. No? Kumusta nga itong mga pagpabalit na mga pang Noche Buena? Ang Noche Buena ba na? Dili, nang handa para unya sa handa para unya sa kanang ato ang sa ulog sa bagong tuig, no? Sa pagsugat sa bagong tuig, Kumusta ang mga lingin-lingin ng mga prutas na itong gipamalit? Kompleto na ba ang 12? Kaya gahapon, istoryahan mo ni Sir James Galay, no? Di lang kay 12 dapat 13 kay para na 13th month pay. Wow! Oh, speaking of mga lingin-lingin nga prutas kapamilya, atong Siron, kung pila na ang presyo sa mga lingin nga prutas na sa Monteverde, Radyo Patrol 50, Jasper Magoncia. Jasper! Yes, hindi Kukoy, hindi kitang talan rin sa may Monteverde sa Palisla sa Davao. Proud take the socks sa Tawarisyon dari karon. Dito kayo mula kang dari ko mga motorist na to, yung may sonan na sa light to moderate o to heavy. Yan giling traffic situation sa may Monteverde karon panahon na kaya awas niya tuloy sa mga kiling Kukoy. Di ka sa sidewalk, di ano karon sa dala nagapwesto. Nagapatong yung mga paninda sa mga prutas sa mga negosyante hindi karon panahon na. Ito, nagpapansaka sa kanyang presyo karon. Kasi yung presyo karon na Kukoy sa itong prutas sa mga lingid na black grapes tag 300 pesos matag kilo. Ang red grapes 280 pesos matag kilo. Ang kiyat-kiyat 80. Ang apple 20 ang pukani. Ang tawag gani. Ang guwagwa kung
kaya pas 20 ay outing ka ang buhok tapos ang kining pinya 40 po karon na kokoy sa position diri sa asya pa daga presyo pero panahon na diri ang ilang melon watermelon pag 30 pesos ang batag kilo para siya kita ko do kalang ulo sa 2 years old nga bata kining kokoy ay kokoy ang kining atong kita diri karon nga mga prutas. Oo. Oo, pati buongon, ito na, kung tamis nila mga buongon, pamilo tiri, kokoy, ilang kilo rin buongon, ma'am? Ang kilo rin, 20? So, kining naganegosyo mo taga-putas diri, kinang saka magiging presyo karon kailangan mag-isa ka rin, nakaposyon. 50%. 50%. Ang taga 50 taon na, unang lito na karon? Unang lito karon. May chance, sir, mo upos pa ni karon ang presyo, pila ka oras. 12 hours sa pagkabagoy, 13 hours sa lanya. Depende sa supply, kung mataas ang supply, mas lubos ang gantis. Kung karon, hindi na supply, para naman kini karon na, ugma, ubos pa pala itong presyo namin karon. Kung naging supply niya, mas ubos, kung doon rin supply, taas. Karon, kumusta niya ito ang mga presyo ng ibang mention, ubos pa niya, o dili na. Kaya niya, maato niya. Sabi nila ang 300 pesos na kilo sa grapes, ano ko po, masaka pa ito Kung kinisa ka negosyante at pagpapatana diri karon sa atong lokasyon. Na dito ay kining lunggan nga, no? Lunggan, pila na ang lunggan karon? 50 kilo. 50 per kilo. Thailand dragikan siya. Thailand cowboy. Ano ito ang mga siya lansones? Lansones sa Chinese. Oo, ito ba ito'y kinang imported yan yung mga prutas. Lemon, 20 ang rich. Kung naggo kayo, naggo kayo. 20 ang rich na, matang boga. 20 ang boga. Kumusta ni sa imong negosyo diri, o sa sagad ginapalit ka ng pausa-usa, tingi-tingi, o ka na nagka-package na. Tingi-tingi lang. Karoon, kasagaran ko ito, local. Kanya ka ng imported, grapes na may kusog. Yeah. Apple. Isa ka box na grapes, pila na siya. Karoon, tuwan, kokoy, ang box. Pila ka kilo na siya. 8.6 kilo na grapes kokoy, so 2,100 pesos. Dapat ay apple ka, isa ka box, 100 plus. Isa ka box, pila ka po? 1,200 pesos ang isa box. Pila ka po na siya? 88 ka buong kagogoy, so 1 po. So yan na, ang 1 po kay Adri Kogoy na Lupra, ila po ibaligya dito sa lokasyon, at sa mga barangay. So tinamag ko ng sentro karon. Si ma'am, di ka ma'am, mupalik ka ma'am? Hindi. Baligya ka? Wala, tanatanawa. Tanaw lang, ayaya ko rin trabaho rin sa Kogoy kay... Tanong. Tanaw lang kayo? Tanatanaw lang, kung di mayon. Alam mo, lahat. Nakita mo sa vitamins, ma'am. Ano siya kokoy mga... Ano ko yung gabi sir, kay bakit ako sa mga excess. Manta, di mo ta, hindi sa TV. Hindi siya pa-interview, naro na siya diri. Oo. Bitaw ka dito, man ni siya diri ka ng negosyante diri karon sa apil siya sa kinanagbantay dito sa ilang... Actually, kung magtanaw ka diri ko, hindi mo mailang yung iya pa ba ni o dili, kaya nagtapad-tapad mo, good. Oo. Kumbaga, ang mga box diri ba, kilometro po, nagtapad-tapad. Mura nag-isa lang tag-iya. Ako ano na, imuha na. Oo. Wala bang diri? Ano, bahala na lang kung kinsay mapunit dira aron. Oo, kung ano lang, ilaban-laban na nga, diri tama na yung store, diri tama ni ako ang tinda, dito sa kadagan sa mga nagnegosyo, diri kokoy, no, niya, isunan, di na ni mo ina ang profit at may son din ang nila mo ila sa kinan, ang sa kinan, multipay, ang sa kinan yung muli kaya din, bitaw, ano pa din ba, ito ay isunan mo, baklay na, nangis ko nga nasdanan. Agoy. Oo, medyo kanyagri, pigado ang traffic situation dito rin sa may Monteverde. Naman rin ato mga citizen mo, pero yan nga mga time group ko ko, natabtan na po nila. Sa kadagan po diri karon sa Numudong, so di po basta-basta makalusot na sa tayo na mga isang motorista, at mga isang na negosyante, usap kini mga balita na customer, di sa dalan, karon panahon na naka-plus kada. So okay na, may mga update dito karon sa may Monteverde ni syudad, labot na yung mga pamahin, mga lignin na trotas, kinikinig sa kada sa pagkainan, sa pag-sugat po sa bagong tuig. Radyo pa ko sa Grinta, Jasper, nabag sa ABS News, di excited.
Daghang salamat sa report, Jasper Magoncia, kapamilya nga live dira sa Monteverde karon nakauban nato, no? Kay gisuta niya ang kuan ko siya ang presyo sa mga lingin-lingin na mga prutas. Mutuo ba mga kapamilya nga dakong tabang ko nga sa ato ang bagong tuig natin mabutang sa tuang lamesa nga mga lingin-lingin nga prutas nga 12 kuno ka buok. No, lingi palit kag pomelo, limonsito, mansanitas. Kamatis, prutas, bilang kamatis. Apple, orange, pomelo, watermelon, melon. Plitoni mo tanan bilog. Kung saan man mo ng swerte sa kinabuhi ka pamilya, kung di ka maning kamot. Oo, kada sila, pamahiin lang, tradisyon lang. Kana siya, kung mutuo ka, sumutuo ka, huwag mo mawala sa imo ha. Pero ang pinaka-importante sa tanang kamamilya, kung musugat man ka sa bagong tuig, nga daghang mga New Year's resolution, daghang gustong mabago, dali lang istorya pero lisod na buhaton kung dili kinasing-kasing. Labi na ang pagbago ka pamilya, kung gusto kag diet, dali ay isuti na mag-diet, di na ka mukha og daghang pagkaon, menos na ka sa daghang rice. Pero pag na mga kumbira, na mga birthday, maingon man din kasi mong sarili nga, ay, ugma na lang po ko mag-diet. Gung-gung. Di ba? Oh, mo ni sagad mga kapamilya.